Ang ganda nung isang resolusyon no kay na ipinasa ni Tita Cory. Isang resolusyon na nagtutulak do sa mga kababaihan na may kakayahan sa construction. Kasi stereotype na kapag yung trabaho pang lalaki, ang babae hindi raw kayang trabaho sa mga construction worker. At ngayon, may resolusyon na ipinasa para yung mga kababaihan mabigyan ng training no na patungkol sa pagiging trabahante sa construction.